morning sa inyo mga pagi. For today's vlog, ay vlog natin sa 1983 na Celica Supra USDM. Bale, US version siya, 22R. Bale, ito ay pagmamayari ni Tito Al. Tawagin ko na po, hindi ko na papatagalin si Tito Al para i-tour na tayo sa kanya Celica na Supra. So, Hi guys! bale, ayun din nga po pala. Gusto ko yung tutusin si Tito Al. Bale, si Tito Al ay isang matagal ko ng kaibigan din. Bale, sila yung isa sa reasons po kung bakit ako nahilig sa old school. Kasi ever since nung time pa namin sa mga nagkakarera pa, sila yung madalas ko rin nakakasama and super na-inspire ako kasi nagpupupo sila ng kotse at the same time nagagamit na din mga old school. So, doon ko rin nalaman na maganda ang old school. So, yun na, ang vlog natin. Tawa. Kali, ang vlog po natin today is, yun nga, yung pag-acquire ni Tito Al na netong Supra. So, kung paano niya nabuhurin yung auto. Right. Yes. Bale, Tito Al, pwede ko po tanong sa inyo kung ano yung mga ginawa niyo dito sa Celica niyo po and ano po ba siya? Daily driven car po ba siya? Yeah, it's a daily driven car. First of all, yung this is a car, barn find. Barn find. Almost 12 years siya hindi running, no? And then, siyempre, first of all, change oil natin, di ba? And then, yung water, tapos, yung makina, try natin pinandar. But, it's all good. Running. Kasi nung in-stock niya, it's still running. Kaya, start natin, pagdating natin yung battery, it's good. Now, ang first thing na ginawa ko, tinanong mo, di ba? The engine, talagang hinubad yan. Hinubad talaga yung engine. That's it. Then, isa-isa. Tapos yung mga nuts and bolts, di ba? Yes, situated yan, di ba? And then I found this, naka-ano na siya, naka-Ever 45. Okay. So, usually yung mga ganito is for EFI. Yeah. Yeah. Guard. Siyempre, music to our ears. Kasi ito yung mahabok eh. Yeah, yung pak-pak. Yeah. Yan ang happiness dyan eh. And naka-cam, and then border polish, tapos naka-clutch. Clutch strut. Yes. What's new is, talagang original siya. Actually, yung body niya, hindi ko pa nare-repaint. Na-block ko pa lang siya. Nag-focus muna akong engine muna, tsaka yung engine bay. Bale, sumunod mo sa plan. Yes. Is yung body work. All original. Kasi, dinitay ko lang yung interior. It's all original also. Diba? Pati yung headlight niya, everything. Kaya, I love the car. Talaga na in love ako. Okay? Kasi bihira na rin sa kanya ko eh. It's a daily driven car. Okay? So, ayun nga. Bale, yung Celica ni Tito Al is talaga siya. In person, maganda talaga siya kasi yung mga linyada niya is visible pa talaga. And even sa engine bay niya, kung makikita niyo, yung firewall and everything, medyo pa talaga siya. Oh yeah, intact. Intact pa siya. Malinis yung mga machine press, yeah. Yes. And buo pa to. So, meaning walang bangga to. Yeah. Buo pa, pati yung chassis number. Ito ba dito ang gumagamit? Yeah. Yeah. Still working. Pwede kong kahit wala susi on off. Actually, nagpa-flatten yan eh. Yung time niya noong 83, di ba nakita mo yung mga ibang cars, yung mga Porsche,
nakaganon din siya, di ba? The same thing is said na yung parang puso trending. Yung mga lights yan, di ba? Trending. Ano pa po yung special dito about Aircon, it's running aircon. Pinagka ko lang ng pre-on, walang problema. Malamig aircon. And you can see the interior if you want to. kasi napansin ko naka-moonroof siya eh. Yeah, it's a moonroof. No, it's a sunroof. Moonroof is, di ba, yung glass, that's a moonroof. All this sunroof. Sunroof po. Opo, it's locked. So, ayun. Well, it's locked. Pero as you can see, pwede mo ipasok yung camera para makita nila yung interior. So, very intact yung interior niya. Even the seats are intact. Dashboard, ganun din, wala siyang putok or whatsoever. And even the steering wheel. Pati rubbers niya, lahat buo siya. Kasi it's really hard to buy mga ganitong klase ng car. Kasi very rare na syempre mahirapan ka maghanap ng mga ganito. Well, lahat naman ng old school, ganun siya. Pero since yung pinakagantong kaha is mahirap mo rin talaga. So, yung parts niya usually talaga by order. And yun, binuksan ni Tito Al yung car for us. Ayan. Carpet, seats, lahat original. Brown yung interior niya. Intact yung yung mga consoles niya. Sidings niya ganun rin. Ayan, buong-buo siya. Nailaw pa tong parang bezel na to. Yung niya. Kasi yun yung uso before eh. Meron kang parang dome dyan. Tapos, ayun, yung seats niya. Lahat. Ito intact pa lahat. Buo pa. Talagang paint na lang yung katulad yung sinabi ni Tito Al. Original paint pa to. So, talagang i-repaint niya pa in the future. Pero, overall, sobrang ganda na itong kotse na to. And, rare talaga to. Ang masasabi ko dito is, galing rin nung pagkaalaga dito. Pati yung pagka-dide ni Tito Aldo sa interior. Kasi, hindi ang pag-detail kasi hindi naman siya basta-basta. So, kailangan pag nag-detail ka, maingat ka kasi pwede mo ma-stain or masira mo yung ibang parts na sa loob ng kotse. So, mabilis na na lang, ipakita natin yung itsura ng likod na. Ganda po yung itsura ng 73 na Celica. Celica suit na to. So, ayun, ito rin pala napansin ko, buo pa yung defogger niya. So, usually nasisira na yan. Pag naglagay ka ng tint tapos hindi mo nung nagbaklas, napupunit yung pinaka-defogger niya. Pero ito buo pa. And alam mo original kasi pag nabasag na to, wala ka namang pang defogger. So, ayun. Bale, tatapusin ko na yung vlog ko. Sana nag-enjoy kayo. Siguro sa mga susunod natin na vlogs, hihiramin natin yung kotse nila or at least test drive lang natin. But since kasi nandito tayo sa loob ng mall, hindi natin magagawa. Ayun. So, ayun. Ingat po kayo.